Welcome to Tita Lily's Kitchen. Ngayon ay gagawa ako ng isang simple at madaling iluto tortang talong na may kasamang dulong. Karaniwang niluluto ito ng hindi magkasama, but I think mas masarap kung pagsasamahin. Kaya umpisahan na natin at ito ang mga ingredients. Umpisahan ko dito sa dulong. Bali, inilagay ko siya sa strainer at hinugasan ko under running water. Kaya, malinis na ito. Kailangan din ng bawang, sibuyas, kamatis, of course, talong, siling berde, itlog, at gagamit din ng asin, pamintang durog, at mantika. Kaya, simulan na natin ang pagluluto.
And here it is, my eggplant with dolong recipe. I hope you enjoyed this video. Please don't forget to share, like, and subscribe. Thank you for watching and see you again on my next cooking vlog.